mata ko. Wala kang kakahan. Sige, hindi ka ba nakakain? Locals in the house! Eh! Okay. Thank you. And of course, my friends. Anna. Thank you. We will have the photo op. Everybody clap your hands, come on! Kasama sa namin, palakpakan mo lang sa atin! Give up from the back, here we go! Come on! And now, ladies and gentlemen, please welcome your host, Joy, happiness, and unforgettable celebration! Ladies and gentlemen, please help me welcome our birthday celebrator with his dad, Richard Arce. Let's give it up for Mr. Connor Almendras Arce! Sing this one more time, ladies and gentlemen, come on! Isang masikabong palakpakan for Tiger and Lion! Palakpakan mo na. Alright, palakpakan po natin! Okay, thank you so much. Maraming salamat. Palakpakan po. Okay. Itong dalawang ito mukhang nag-aaway yata. Okay. Kausapin ko ha. Okay. Okay ka lang? Ikaw okay ka lang din? Ay, hindi. Malungkot ka? Nag-aaway kayo? Ba't kayo nag-aaway? Ano? Sino mas magaling mag... Oh, naghahamon. Sino mas magaling magsayaw sa inyo? Ikaw o siya? Oh, mas magaling daw siya. Music nga dyan, DJ, isa lang. Butis naman dyan eh. 1, 2, 3, let's go! Okay, sino mas magaling? Sumigaw ang para kay Tiger! Sumigaw ang para kay Lion! Thank you so much. Palakpakan po natin sila. Bring me! 5 pares ang kailangan ko. Bring me your beautiful wife. Alam mo ba ang misis mo? Come on! Bring me your beautiful wife! 1! Sino ba? Isa lang? 1! Wala ka? 1! Okay. Wait lang ha. Isa lang? Ay, ito pa! Okay. Paano natin malalaman kung mag-asawa talaga sila? Kailangan natin ng... Ay, kisan! Okay, kiss sa lips! Okay, ulit na kayo, ma'am, sir! Kiss daw sa lips! Kiss! Yeah, diba? Dali lang! At least pa, sige pa, kulang pa. Tayo, okay? Ang birthday nyo lahat ah. Promise ah! Inya! Ay, grabe ka! Promise ah, na sumumbat. One, matayak pa eh.
Salamat po. Okay. Atras tayo muli. Atras pa konti. Kasi mas kailangan pa natin ng mas malaking space. Okay then, atras kids then. Upo ulit. For we will have the final showdown. Gusto niyo bang mag-showdown? Si Tiger, Lion, at Bumblebee! Ako, nakahawa na sige. Kids, atras tayo. Parents, baka matumbahan ng mga bata. Okay lang yan. Naiintindihan ko yan. Ganyan din ako noon. Sige. Ay, ang chat na! Okay. Atras tayo ulit. Upo po tayo. Thank you po, mga bata. Okay, kailangan nila ng malaking space para sa kanilang final showdown. Thank you so much. Palakpakan po natin sila. Maraming salamat everyone. Palakpakan po natin sila. Okay kids, maaari na tayong bumalik sa inyong mga upuan. Thank you so much. Photo up lang, Connor, sa gitna nila po. Pagnapon muna tayo ng isang sakong bigas. Ay, kung mga palakpak, kasara nakalista na lang. Nakalista ka na Wawan. Kailangan po nandito at the count of 5 ha. Okay, nandito dapat. For 1 sack of rice, congratulations to number 44. Alam, pirtigit ka swerte. Enita Magarso. Oh my God! Jim! Ubus ang inang pamilya ko, Jim! 1, 2! Ayan. Oh my God! Nanay, tatay, asawa. Sa kasako mga bugas na, congratulations! Okay, wait lang. Tama lang. Okay lang. Tama lang, why pa man ko kabayad si... Alam na lugdungin, ma'am. Congratulations po. Sones, sakto lang po. Sakto lang yan. Salamat po. Magdating pa kayo dyan. Meron po kami botola. Let it go. Limang mananalo, cellphone. Cellphone. 1. Okay, 1. Okay, ako na naman. Wait. Stop. Ay, grabe, Jisa. One line. Yung may ng cellphone lang, ha? Ay, 1 line dito, 1 line. Oh, 1 line. Apo. Ay, nilin. Okay. Atras na. Doon na. Yan. Okay.
po kayo sa inyong pag-uwi.